Alright, maayong buntag na to din ha mga ka-chessmes. So, tanaw nila to karon kung unsay ako ang ma-experience aning padulong ko mo mag-grocery. Nana ko nung hay ko yung Q-Pass. Nagdapog ko sa akong COE o nga ako o kanang ID. So, I really hope nga everything will go smoothly later on. And update lang tamo. Wala siya may namay nga ni. Wow! Nasad ta? Dapat we have to take advantage. Kay kinalan dyan ta maglimpyo permi sa to mga kamot guys kay lisod na. But good job. Good job. So guys, update lang. Nana po sa e-mall. Yeah. And mag-start na ko grocery. Chicken breast 1/4. So, classic. Puro naman classic. Wala sila. Alright. Kasya mo. Alright, so far wala man sanong ko ng problema sa ako ang pag-grocery diri sa e-mall. Doon nga na sila nga lockdown jud ako no ang pisa. But earlier, nihangyo ra man sa judon ko sa mga police. Ilara kong gipangayuan og COE, ID, og Q-Pass, and polite ra po jud kayo sila ni ask noon. So happy ra po ko sa akong experience with them. But hopefully you know, later on iguli po na ko it will be the same experience nga dili ra kayo unya ko sukit-sukiton kay nagawas ko sa tisa. But yeah, I really hope na okay ra. Anyway, so I'm done. Right. So, I'm back guys. Nabot na taon ko sa diri sa Deca and look at that. Naningkamot jud din taon ko grocery og daghan kay lisod kayo ang gawas and then lisod kayo magsipatag huwam-huwam aning mga aning ginatawag nga QR pass. So, yeah, before din ako i-end the video guys, okay ra biya jud ang akong experience sa mga checkpoints. I mean the guards or the kanang soldiers or mga police kay they're very kind na biya sad, you know, in asking for the QR pass, mga ID. So yeah, okay raman pod. Napoy usa pagpagawas na ko gikan diri sa tisa kay he was just smiling and he said nga, "Oy sir, frontliner po ka," or not really frontliner but kanang sa call center po ka, so you're all good. Ingat sir. Tapos ato ra jud ning ginabuhat. So ato ra ning ginabuhat para natong tanan. So nindot jud guys sa nga akong experience karon. So wala ra pud ko nagmahay nga nigawas ko karong adlaw, though I really have to make sure nga before I'll go inside sa among unit kay dapat nakaligo na ko og alcohol kay sunod kay rong mga panahon na guys. So yeah, again medyo hassle lang siya nga magsigita og huwam-huwam og QR pass, but I think it's also good kay marag dili ra kayo sa kayo kadaghan ang mga tao nga nanggawas no. And what I like about sa didto kay they really practice social distancing which I really like. Okay, and yeah, so daghan kay ko og na grocery karon, and I also do some errands for my sister nga nagpapalit po din taon sa sila nako grocery kay wala pa sila QR pass. Kung naman sa QR pass din sila may karon or di sad sila kagawas pa kay maglisod po sila silang transportation. So there you go guys. Again, this is EJ, your buddy guy mga ka-chessmes, reminding you always to please stay at home because that's the only way jud nga
kanang mahumana ning tanan para makagawas na ta og makalipay-lipay na putag balik, especially that Christmas is just around the corner. Pila na lang kabuwan ng Christmas na, pila na lang kabuwan, duha na lang kabuwan mo kanta na si Jose Marichan. Pero guys, thank you so much for watching, and I hope somehow nakahatag ko ninyo information sa ako ang experience saron sa paggawas na po sa balay. So again, thank you so much for watching. This is EJ, your Badihaga again. Bye! Alcohol. So there guys, so before kumusakas taas, nagbayad ako, pero before kumusakas taas, dapat mag-alcohol. Alright? Don't ever forget to disinfect. Bye!